Wow. Ito kayo. Nagawin kayo. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. Alex. Yung. Sup? Sheila. And may special guest tayo ngayon. Si Kera. Di ba la? First time niya sumali sa vlog, as in, sumali talaga na siya yung nag-volunteer niya sumali. Wow! Walang iba kundi yung ate namin, si Glyza. And welcome back to my channel! Yung laro namin ngayon, Bin Buzzled. Oh, Bin Buzzled. Ano to guys, parang mga candies to, mga candy na may iba't ibang lasa. Yung kulay may dalawang flavor. Yung isa masarap na flavor, tapos yung isa pangit na flavor. Kagaya nito, itong silver, yung masarap coconut. Tapos yung hindi masarap spoiled milk. So parang panis na gatas. Itong gold, strawberry banana smoothie. Tapos yung isa dead fish. Kami mag Oh. So ito guys, may itong nabili kong itong Bin Buzzled na lalagyan niya. Parang na din siya, pag binira mo paakyat, may lalabas na pag inangat mo tas binalik, may lalabas na isang candy na kagaya nito. So isa-isa kaming mag-aangat dito, tapos kung ano yung isa na aangat ay na makuha nila, yun yung kakainin nila. Pero kailangan tatlong So bali 3 rounds. Kaya nga, 3 rounds. Bali 3 rounds. So sige, sino mauna? First ba yan? Ladies first. Yung last eh. One day ako, special guest. Dapat mauna yung special guest. Tama ka, dapat mauna yung special guest kasi ladies first tapos special guest pa. Sige, ikaw mauna. Saan ka, Obrihan? Isa ka lang. Isa ka. Oh, tapos isa ka. Ganun ako. Oh, sige. Gold. Orange. Fish. Suka. Peach or Bark. Nilalamit lang. Sana all. Ikaw, sunod si Sheila. Girl, I'm cooking. Pajama girl. Angat mo tsaka. Huwag mo na masyado iangat. Wala. Dead fish or strawberry banana smoothie? Dead fish. Bawal luwa. Ano na? Ano ba talaga? Strawberry banana smoothie yan sa kanya. So next is White. White. So white spoiled milk or coconut? Ano lasa? Ano lasa? Parang good spoiled milk. Next, Jerome, kasi sumuka pa yung isa. Lime or lawn clippings? Baka grass. Nalalamin. O, dami lupa. Galon nga. Lasang lupa. 2 down. Next. Ha? Yun. Napagay ko na gasa kaya? Lime or lawn clippings? Dalawa man eh. Parang lupa. Next, si Bunso. Basta lasang lupa. Kinain mo? Bro. Dog food. Makarinig. Dog food or chocolate pudding? Chocolate. Mahal na yan. Ako ba?
Or Wala less? sa ako. Like pula-pula. Dead fish. Ay, naka-dark. Ano yun? Lasa. Patay na isda. Anong lasa ng patay na isda? Wow. Wow. Yun, yun, no? Ba yung lasa? Parang patay na isda talaga. Next. Apil-apil lang. Oo. Kiray. Green. Green. More ba na yung green? Booger or juicy pear? Booger. Kulangot, kulangot. Ewan ko, bakit nila ba't nila alam yung lasa ng kulangot? Ginaganyan na sa ilong niya. Lasa ko lang. Eh, dili. Go guys. Orange. Sira na cheese or caramel corn? Okay, oh. Nice. Sweet corn. Ay, nagawin ay. Sabi pa niya, lami. Pagkapanos. Panis na cheese. Panis. Next. Blue. Blue. Toothpaste or berry blue? Ay. Kahit na toothpaste, masarap pa din toothpaste. Toothpaste. Malas ka pa rin talaga. Malas pa din. Oh, next. White na white. Milk. Spoiled milk or coconut? What? Ayun, guys. Oh, next. Masarap na load. Malas ka naman. Suka or fish? Oh, suka. Or dead fish. Yan. Yan ang ganyan, di ba? Dami mo. Suka? Ha? Parang nagsukat ka, ganyan, tas nilo. Oy! Wala nung ikon. Bloated. Toothpaste na, sure. Malas nun dito to. Ayaw pat. Toothpaste. Asan man mo eh? Pa? Ito yung last round, guys. Yung last round namin, kailangan kainin yung kalahati. Kailangan lunukin talaga, bawal na iluwak. Dapat kagatin yung kalahati tapos mumuyain para Namin. para manamnam talaga. Na, milk na. Kita, hindi. Kita na, oy. Bawal na puno na half. Kumakain siguro ito ng spoon. So next, Sheila. Last. Kailangan mong kainin yung kalahati. Ay, bata ng Lime or Kita. lupa. Ito nga. Sarap! Lupa. Sige, lunukin mo. Oh, next. Paresa sa mga lupa. Patatas na hilaw. Patatas ng ilaw. Oh, next. Patatas na kakakuha lang sa lupa. Ito na yung cheese. Suka na. Yuck! Uy, ito na next na sila. Dead fish or smoothie. Ay, Ay, mabaho. Oh. Mapit, parang din siya. Okay, it's beans. Malas talaga. Kasi dead fish no. Yeah. Wala ito na dayo. Sipo kagkuhan-kuhan. Masukaan. Eh, walang bawang buwad, lumanggo. Uy, hangin yun. Hangin yun kasi malakas yung effect pa din. Pumutod. Sige, half. Muna! Malas yung dapat. Strawberry banana smoothie. Hindi ba niyang banana? Uy. Di na. Apit. Sukat din. Dead fish. Oh. Dead fish or smoothie.
Katilang. Banana strawberry, magod. Pag-game mo, may katilang. Last but not the least sa akin. Look, Ano na, like, bago to ah. Ano to? Bago. Stinky socks! Or sticky socks or tutti frutti. Tutti frutti. Daya. Eh, ano yun mga kami? Challenge. Parang ano sila ako. Sorry, kuhan may hindi Binabaho nila yung amoy ba? At doon nagtatapos ang aming nakakasukan na vlog. Pero guys, ano, bago kami magtapos, i-follow nyo yung i-subscribe nyo yung mga accounts nila, yung YouTube accounts nila, kay Bunso, andito sa baba, kay kay Jerome, kay Alex, kay Asap, tsaka kay Sheila. Ito, wala. Wala. Tsaka, magmo-monetize na silang tatlo. Yay! Pero ito, gamit yung account ko. Kasi may problema yung sa kanya yung sa ano niya. Actually sa amin, gusto ko So ano yung sasabihin mo? Salamat, kuya. Salamat, Kuya. Yun lang? Kiss. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Ikaw mo podcast. Ikaw mag-isip mo, Kuya. Kiss si ate. Hanggang sa uli! Paalam! Shoutout kay Mary Grace Plaza ng Lapu-Lapu City, Cebu, kay Jerwin Timbol ng Angeles City, Pampanga, kay Crystal Faith Parami ng Toledo City, Clarito Lopez ng Camarines Norte, Randolph Tamar ng Dimasalang Masbate, Jade Pagasian ng Oroqueta City, kay Joel Olita ng Tagum City, Davao del Norte, kay Ja Borja ng Balayan, Batangas, Gab Dansalan ng Quezon City, kay Jerwin Timbol ng Province of Isabela.